So ngayon guys, gagawa tayo ng isang Korean dish. Ang tawag dito is tteokbokki or Korean rice cake. So ito yung Korean rice cake natin. Napakadali nitong gawin, napakabilis. So ang kailangan nyo lang is pumunta sa mga Korean stores and bilhin yung ingredients natin. So let's start. So yung dish natin wala masyadong process. Pagkasama-samahin lang natin yung ingredients natin. Ang last na natin na ilalagay is yung spring onions natin. And kung gusto nyo na mayroong cheese, yun na yung last na ilalagay natin together with the spring onion. Ang bango talaga ng amoy niya. Tignan mo siya, oh. Ayan, kumukulo. So, kailangan niyang ma-reduce hanggang sa mag-thicken siya. It will take time pero hihintayin mo lang naman. Tagal niya lumapot. Basta nagugutom na ako. Tagal niya. Bango ng amoy. So, at this point, i-add na natin yung cheese. So, dapat ganito siya ka-thick. Then, it's time to plate. Sarap. So again, nakatapos na naman tayo ng isang lutuin at nabusog na ako, naubos ko na siya. So ano pang hinihintay nyo? I-try nyo na rin sa bahay nyo at patikimin nyo yung mga kaibigan nyo. Happy cooking!